Hey guys, welcome back to another vlog. It's already 9:30 p.m. I spent the whole day editing. I edited 3 videos that I filmed. Isa lang na-film ko, tapos dalawang vlogs. Tapos yun, I was about to upload the video a while ago, but then nawalang internet. Lahat ng linya. Ang sabi ko, pupunta sana ako sa hospital just to, to upload video. Pati sa hospital, wala din silang linya. Pati daw sa ibang bahay and sa school, wala rin internet dahil sa ng PLDT. So, ayun. I spent the whole day editing, thumbnail. I am planning for all the videos that I will be uploading. Diba? Sabi ko nga, I will be making a series. Ayun. Magsi-series tayo for the whole holiday time. Basta 12 days of Christmas, may mga DIY room decor, and the most awaited night routine. Actually, I'm already planning yung mga angle shots ng night routine here. Ayun. Kasi dati nung nag-work pa ako sa as ALC sa Cavite as ESL, ESL teacher yun. English siya. Kasi every week talaga pabonggahan yun ng video presentation. Kaya doon ko natutunan yung mga umaanggol-anggulo, yung mga lights, ganyan. Doon ko na yung skills ko sa pag-video. Hopefully talaga ma-film ko rin yung pinagpe-pray ko kasi I already bought a lot of materials and planned the dates and yung mga info na ilalagay ko, even yung mga instructions na ko sa DIY. It's already planned out. I'm already planning out. Pero yun lang yung time talaga na mag-film and mag-edit. Hopefully, I already have a lot of video ideas here and here. I have 32 ideas. Pero, ewan ko kung ilan doon ang kakayanin natin i-film. Basta ang ma-upload natin, dapat Tuesday and Thursday meron tayo na video hanggang December 31. Tuloy-tuloy dapat yun. Yun yung plan. And then, so if you haven't subscribed to this channel yet, I encourage you to subscribe now and to click that bell button for you to be notified pag na-upload yung mga videos na yun. Kasi meron din tayong mga random giveaways. So, I already decided to do random giveaways na yung mga small things lang naman siya. Pero, at least madaming mananalo kaysa yung bongga na isa lang yung mananalo. Do you get what I mean? So, yun. Gusto ko madaming magiging masaya. Hindi lang isang tao. So, ayan. Na-miss ko to. Ay, pinag-mix ko yung guys, yung bentonite clay, tsaka charcoal. Itong kamay ko naman ang panglagay ko. Tapos yung consistency ng ginawa ko, sobrang talaga, para talaga siyang mask. Dito tayo sa may pimple, medyo mag-concentrate. Kasi, para ma-absorb na yung mga chismis sa mukha. Tapos sa ilong, kasi may patubo na naman. Ayan, medyo nagda-dry na siya. Dito lang kasi medyo makapal yung nilagay ko. Natapos ko na guys yung yung outline ko para sa holiday night routine ko. Usually, ito talaga yung ginagawa ko eh. May madadagdag lang ng konti, ganun. Na parang pa-special lang sa video. Tapos, itong tinatakpan ko will be a surprise for you guys. Tingnan natin kung anong magagawa natin para sa video na to. Hopefully, so excited na ako. Excited, pero yung mukha ko hindi. Flat affect. Kasi ang hirap magsalita pag ganito. Yun. So, excited na ako talaga na gawin yung mga videos na to. And then, tomorrow, hopefully, I can film something. Nakuha ko na guys yung sikreto kung paano mag-film pag umuulan. May gumagamit pa ba sa inyo guys ng planner? Kasi ito, may planner ako. Binili ko to sa Novo, pero look at the quality naman, ang ganda talaga. Parang magkano lang to, 100 pesos lang ata. So, thank you so much guys sa pag-support. Tsaka sa mga nagko-comment, gano'n, sa mga nag-ano sa Instagram ko din. Ang dami yung nagpa-private message sa akin sa Instagram. Gustong-gusto ko naman nakikipag-chat, pati sa Facebook. Nakikipag-chat na ako sa inyo. So, thank you so much guys for taking time na kausapin ako sa mga social medias. Sa likod ng camera na to.
Thank you so much, guys. Thank you. So, touch naman ako sa mga comments yun and everything. So, yun guys, magpapaalam muna ako para hindi na masyadong mahaba tong vlog na to at maka-work din kayo sa mga work nyo. So, I'll see you guys on my next video, guys. Love you all. Mwah. Guess this is all